ang balita na ikay mawiwili. Mga nagbabagang kamaho, mga boksingero. So mga par, matapos nga po kinumpirma ng mga Japanese promoter na Asian Boxing at Treasure Boxing Promotion ang posibleng makalaban ng former 3 Division World Champion General Casimero sa kanyang pagbabalik-bakbakan sa buwan ng Mayo, kung saan balak nila ipabangga si Alas sa isang sulid na Japanese boxer at dating WBO Bantamweight World Champion si Tomoki Kameda na may record na 39 wins, 18 ang nakuha niya sa knockout at may 3 talo sa laban. Sa mga hindi nakakaalam mga idol, hindi pa kahit kailan natalo si Kameda sa isang challenge kagaya ni Casimero. Lahat ng kabiguan niya ay galing lahat sa isang world title fight. At kabilang nga sa mga tumalo sa kanya mga idol ang dating WBC World Champion Rey Vargas. Di masamak na may experience itong Hapones kay Cuadro Alas pagdating sa bakbakan mga idol. Kaya masasabi talaga natin mga idol na magagamit talaga ni Casimero ang katawang lupa niya sa bakbakan na to. Kagaya kasi ng Pinoy boxer, hindi rin natatakot makipagbasagan ng mukha itong si Kameda. Subok na rin ang panga nito. Ayon pa nga mga idol sa naging pahayag ni Kameda sa potential na harap nila ni Cuadro Alas. E sa totoo lang daw, may special game plan daw siya dati pa para hindi makaporma sa kanya sa bakbakan ng Pinoy. Hindi daw alam ng karamihan mga idol na matagal niya na pinag-aaralan ng galawan ni Casimero sa bakbakan. Kaya nakabuo daw siya ng strategy kung paano talunin ang angas ng Pinas. Well, gayon pa man mga idol, prediction pa lamang ito ni Kameda na kaya nito silatin si Casimero sa laban. Malalaman natin ang lahat ng yan mga idol kapag nagharap na sila sa ibabo ng lona. Kung matatandaan nyo kasi mga idol, ganito rin kasi ang sinabi ng huling kinalaban ni Cuadro Alas na si Rayo Acajo na kababayan ni Kameda na may nakahanda na rin daw siya na game plan para durugin si Casimero sa bakbakan. Bagamat pagdating sa laban mga idol, nagmukhang basang sisiw lamang si Acajo na animoy dinaanan na matinding bagyo sa bakbakan. Madali lang kasi sabihin na kaya mo talunin ang kagaya ni Casimero kapag napapanood mo lang siya na lumalaban. Subalit pagdating sa aktual na laban mga idol, ibang usapan na talaga, lalo pa kapag naramdaman mo ang tunay na lakas nito. Kaya abangan natin to mga idol, siguradong umaatik kabong bakbakan ang mangyayari sa pagitan ng Pinoy at Hapon. Sa kabilang banda naman mga idol, matapos nga po binakante ni Naoya Inoue ang kanyang 4 na titulo sa bantamweight, kung saan sa ngayon mga idol nagkaroon ng chance ang kapatid nito na si Takuma Inoue na mapalaban sa isang world title fight. Kasano na po ang laban nito kontra kay Liborio Solis para sa bakanting WBA world title. At kumpiyansa mga idol ang team Inoue na makukuha nila ang panalo sa kanilang upcoming title fight. At alam nyo na ang kasunod nito mga idol, hahantingin siya ng mga Pinoy boxer natin sa bantamweight division kapag nakuha niya ang titulo. Posible makalaban ito mga idol sa unification fight ang ating Pilipino Flash Nonito Donaire Jr. kapag nanalo din siya sa kanyang title fight sa WBC title. Andyan rin mga idol si Vincent Astrolabio, si Raymart Gabalio at Sherwin Angkahas na rated din ng WBA. At syempre mga idol si Cuadro Alas na willing din lumaban sa 118 pounds. Kaya siguradong liliit ang mundo ni Takuma Inoue sa mga Pinoy mga idol sakaling maging kampiyon ito sa division, hanggang sa maging no choice na ito kundi lumaban na lang sa mga Pinoy prospect natin.